Lenovo Core i3. How can upgrade the Lenovo Core i3? Upgrade RAM. Guys, buksan natin guys. Ano guys? Anak. CD-ROM. Guys. Guys, ito yung hard disk nya, 1 TB. Ito yung slot sa ito yung slot na ilagay natin na upgrade ng RAM. Inisin mo natin kasi bago ito yun eh. Bago ito guys. So inisan natin ng konti. Ito yun, dagdag tayo ng ano, DDR4. Masa nih? Kalian